Magandang umaga po, magandang hapon, at magandang gabi. Welcome to Classic Recipes with Nancy. Ngayon po ay magluluto tayo ng golden bread pudding. Pakipanood naman po ang video na ito sa simula hanggang sa matapos. Paki-subscribe na rin po at huwag ninyong kalimutan i-click ang bell para ma-notify kayo sa mga bagong video ang aking i-upload. Maraming salamat po sa inyong suporta. Simula sa pagluluto. Ihanda natin ang mga ingredients. Milk powder, carrots, egg, at pandesal bread o kahit na anong tinapay. Kailangan din po natin ng kondensada at evaporada. Perasohin po natin ng maliliit ang tinapay. Pwede po tayong gumamit ng blender o kahit mixing bowl na lang para paghaluhuli natin ang mga ingredients. Natin ang isang tasang evaporada sa tinapay. Ilagay na rin natin ang carrots. Ilagay na po natin ang 1/4 cup condensed sa tinapay. I-blend po natin ito ng bahagya mga 1 hanggang 2 minuto. Magdagdag po tayo ng 1/2 cup na tubig. I-blend po natin ito hanggang 15 minutes o sa hanggang maging pinong-pino. So, ilipat po natin sa isang bowl. Ilagay na po natin ang isang itlog at haluin din natin ng mabuti. Kung hindi po tayo sigurado kung bago o luma ang itlog na ating nabili, huwag po nating ilagay direkta sa ating mixture. Ilagay po muna natin sa isang separate bowl para hindi po masayang ating lulutuin. Ready na po ang ating mixture for baking. Preheat na po natin yung oven natin sa 180 degrees Celsius for 10 minutes. Then bake natin to 170 degrees Celsius for 35 minutes. Pagkatapos po ng 30 minutes na pagluluto, check po natin mabuti. Mag-insert po tayo ng toothpick para masiguradong lutong-luto ang ating tinapay o pudding. Bago po natin ito ihain ay panamgin po na muna natin ng 30 minutes bago natin ito iserve. Subukan nyo po ang recipe ito. Balanse po ang mga ingredients. Tama lang po ang tamis at lasang-lasa po ang gatas.
Maraming salamat po mga ka-classic. Hanggang sa susunod po ng mga classic video recipes. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Tap niyo po yung bell para ma-notify kayo sa mga videos kong i-upload. Maraming salamat po ulit.